St. Michael Church. At ngayong araw na to ay Sabado de Gloria. Samahan niyo ako sa mga activities nila ngayong gabi. At magsisimba tayo. Tara na! Ito si Percy, ito si Nieves. Nandito po kami sa simbahan ng St. Michael. Sasaksiyan namin ang blessing of the water, candle, and the fire. So, sama po kayo. Panoorin po ninyo. Thank you. Ang pamagitan ng gulo. Panalang tamo, ipakagyaga ka, pinagpamataran at pamamilinubo. Kapamilatan ng pamakiramdam, pinagpamamanin at pamagpasusi, kaya misteryo. Kanita, nita kapanarigan tawang nirakayanan, kayang talumpay. Habang ng kamatayan at nagkalang kayagan ng Diyos Kapilangan. Ganito, singgan tayo ng bayong kapili. Gusto ng tatong bahang mati. Huwag pa, nirakayanan kami pinsala na ningkatang budaya, kapamilatan ningkatang alak, pinsurunin ako. Papagbanalan mo, kuting bayong mati, at panaglaban mo kami, timbayong kapalinayan. Padalusayan mo ningkataming kaisipan, kapamilatan na niti kapag sosyal ng Pasko at dalan mo kami ni San Nuevo ng kapiesta na mingalangang sala. Iriyan mo ni ng kapalantaan ng Kristo ang dilungi. Ngayon po, isang yataya ng Pastor Kendall. Kung Kristo, napon at ting kasalukuran. Ting kamulunan at ting kapupusan. Ting alto. At ting omega. Kaya ng sablang panahon ating alamanda kaya ang labing wilaya iwalang panahon ay naman ating alamanda ano. Ganito pagkala rin pandaga rin sugat na aming binutang si Kristo rin pandila ng Pasko. King kapamilatan din kayong banal. Nalagay ang sugat king binutang si Kristo ang tamayana na nakasama
kalusugan, ingatan. Amen. Ngayon po, sundan tayo ay kandila ng Pasko. Thanks also, and yung kandila yung bigyan nyo na rin. Tumakot po. Bago tayo po kay masusunod tanggol kung yung isang ba, mangarap. Mangarap po ng istorya Agustana, kakila rin nakatamong EMBC. In Cristo sunurin niya ako. Salamat, Diyos, salamat po. In Cristo sunurin niya ako. Salamat, yung Diyos, salamat po.
Oh,
Patutuan ng ini, patasnawanan ng kami at inisan. Yawang nakasuyo ni Marutong Kanaka, kapaginatanit ka ng niligtas kanya ng palayan, at pinagi ikaw ang inisyado. Kapaginatanit ka ng niligtas pero bago yung inyan na bago kasunduan, pagawan mo ikaw. Kapaginatanit ka ng kapaginatanit ng Kristo ikinilindorkan, binayo ko, ikman kasama ng ganyo, ikpapandito ka niya sa kayong kapagay. Gustan mo itinggalo, paganatanay niya kaming pahamilya, gustan mo pinakayanan kami, kintula, hindi kaming kapagal, Amerika niya yanin pasok. Iriyan kami, kapaganatanang Kristo inuwi. Amen. Pagmanan kong kanakunan, kapag natanong Israel yung ganatang pangapos, itutuntang pagyanan ni sa kimigya, bakit dapat kasagayan kaya nila, kinggan kabayan. Yeni alam kanantangin ng mga kasusi ni Presto, inayulan yung ating pangakong kamo ninyang nenigyan kamo, inyang sipin tayo sa laras, at di kayang dapat, at may ngakong kamo sumuyin itong kakamanan ng Diyos at di kayang sa Iglesia. Ini po, kareng pamatukin na tutang, marunong ipag-ibang o sa sakit kayo. Kanukulang po pininyagan sa sakit niya, isagalas o sa sakit kayo. At di kayo sa nagkama o sa sakit kayo. At di kayo sa nagpamanamuyo o sa sakit kayo. Karang pamatukin mo ipag-ibang o sasaktan kaya. Kanukulang po pininyagan, sasaktan kaya kayong Diyos, kinimpang kayong ito, at ikalang kinbanta ang nagyata, o sasaktan kaya mo. Sasaktan kaya kayong Jesu Cristo ang bukod naman ang pinuntaho. Ibalik mo sa kamarayang Gabriel, ipakot ng Diyos, Beriang Ningluto, sino din Beriang Nini, makanunod dahil ang manan ng Diyos iba, o sasaktan kaya mo. At sasaktan kaya kayo in mga Espiritu, in Santa Iglesia Católica, in sa pagkaligsan, in pangapagkamaling kasalanan, in sumiran niya ng katawan, at in Diyo manananggang, o sasaktan kaya mo.